Andito na yung malaking wave. 3, 2, 1. Meanwhile, Welcome to Palawan. Magtagalog juga niya ron. Habal-habal, miss. Sama kayo. Pinapinag. Ano makakam? Hindi mo alam yun? Oo. hours later. So guys, mayong hapon. Ikaw, mayong hapon. Mayong hapon, mga tanan. Oh, mga tanan. Yeah. Okay kayo. So welcome back to my channel, and this is Simon Karl Vlog. And I'm here with Daniel Padilla. Proper ni sa Sakwan, Palawan, taga Leyte. So mo si Paul. Yeah. James Reed. James Reed ng Palawan. Guys, mura dyan sa Taiwan. Pwede naman ilo dito. Oo. Oo. Pwede pa lang. Woo! Sarap maligo. Oh guys, makikita ko sa Rio guys. Inanitan kayo. Sulit kayo bulong. This is my first day sa Palawan. Grabe. Ako katarong jud ko ng vlog guys kay na. Specialist kayo lugar ay. Ninitan kayo. Alam mo highlights para makita mo sa view. Di na ako mag-focus na now. Para makita mo sa view ano eh. So 5, 4, 3, 2. Think I can fly. Think I can fly when I'm with you. My arms are wide, catching fire as the wind blows. I know that I'm rich enough for pride. I see $1 billion in your eyes. Even if we're strangers till we die. I wanna run away. I wanna run away. Anywhere out this place. I wanna run away. Just you and I.
Woo! Idol! Tawa dito! Nandito na yung malaking wave! 3, 2, 1! As the wind blows. Even if a stranger's tears. Dol! Yala, Dol! Sabay kayo sa Palawan! Yes! More vlog! Extreme! Tapos yung... Pamali yung mukhaan. The end sa mga vlog. That's the end of our vlog. So let's start this! Yangang bukid! Yangang bukid! Let's go!